Pang-vlog to, pang-vlog. Ano, welcome arrival. Ubus mo na isang plato. Pero may kanila dito wala pala itong sauce mo. Guys, ito chicken nila oh. Chicken wing, buffalo wing. Yan tayo. Gutom na ako from Jeddah. Salmon. Salmon tayo guys. Meron po ito salmon. Fish yun. Healthy fish yun. Tayo mag-ikot pagkain. Siguro yung SM restaurant wala dito na nagpuntahan mga tao. Extra. One more extra, era? One more extra? Sawa.
Ang ginagawa nga ng iba, hindi mo nakita ko sa vlog. Marami sila. Pero isa in-order na ganun yung ginagawa nila, isang baso lang. Parang marami lang dito. Malay pa nila kung sino ko ah. Meron, Aaron. Ay, okay. Carrot cake yan. Ah. Small. Aaron, lagyan mo yung mga buto-buto para kay Doggy. Kain. Finish namin. Finish. Tingnan, bowl niya. Tama kayong aso. Ayun guys, hanggang dito na lang at sa susunod at ito ang first day ko sa Pilipinas. Sa mga bago na namin mga salamat na huwag yung kalimutan mag-subscribe sa Bebekoyscorner. Bye-bye. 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 And bye-bye na si nanay. Bye-bye. Welcome back. Ito, branch ko sa IKEA. Branch at IKEA.